And we are back mga kagunting. Sana panoorin yung video na to. Huwag na rin kalimutang i-like at mag-subscribe. Peace. Ang bagong video natin ay bald fade. So panoorin natin hanggang dulo guys. Gumamit tayo ng number 2 guard, panimulang guard natin sa taas. So magiging number 2 yung basehan natin sa taas. Let's do this kagunting. Shoutout nga pala kay Sir Sampits the Happy Barber. Malapit na yung channel mo, malapit nang mamonetize. Good luck sa'yo, God bless sir. Sana sa mga manonood dito, bisitahin nyo rin yung channel niya. Tulungan natin maabot niya yung 1K subscribers. Let's do this kagunting. Next naman mga kagunting, number 1 guard. So gagamit tayo ng number 1 guard dito sa gilid. Half open lang yung lever guys. So yun, kita natin, tinatanggal ko yung mga natitira sa gilid. So, tara, shoutout nga rin pala kay Sir Michael Quinto. Shoutout sa iyo sir. Ganun na rin kay Oria Just Boy ng Parikoy Barbershop ng Quezon City. Shoutout sa inyo mga taga Parikoy Barbershop ng Quezon City. Shoutout nga pala kay Boss Shandy Paunilyan. Salamat sa pag-subscribe sa channel ko boss. Salamat sa support. Mabuhay ka. With no guard, half lever open, gagawa na tayo ng guideline natin. So ganun lang, magkabilaan, paikot, gagawa tayo ng guideline. Medyo may kataasan yung gagawin natin ngayon. Kung napapansin nyo, malawak yung ginawa kong guideline. So bigyan ng like yung video na to. Salamat mga kagunting. Saan ko ulit yung support nyo sa bagong video na to. With number 0.5 guard, tatanggalin natin yung pagitan ng number 1 at saka number 2. Let's do this kagunting. Tsaka salamat pala sa mga nanood sa nakaraang video natin. So salamat, tumaas yung views natin dahil sa inyo mga kagunting. Next natin guys mga kagunting, no guard. Tatanggalin natin yung pagitan ng 0.5 tsaka yung sa guideline. So sa mga tips pala sa mga baguhang palang barbero kagaya ko, pag gusto nyong matuto mag fade, sa mga gustong matuto ng fade haircut, maganda tong gayahin kasi may kadalian. Mas malawak yung space mo mag fade, hindi tulad ng mga ibang fade na gupit na mababa lang. So controlled lang yung pagtaas ng lever. Mas maganda yung ganito kataas kasi may space ka, madali mong makikita yung gagawin mong pag-blend. So nandito na tayo sa line up. So gagawa na tayo ng line up. So sana panoorin hanggang dulo. Huwag mo nang mag-leave mga kagunting. Sana panoorin nyo hanggang dulo. Salamat. Thank you.
kagunting, kung napapansin nyo, may dinubli ko ng straight razor labaha yung line up kasi mas malinis tignan, para mas astig. Now, gamit yung trimmer natin, tatanggalin na natin yung excess hair sa baba ng guideline. So, ma-process ito dapat pino. So, ginamitan natin ng trimmer. Let's do this, kagunting. Salamat sa panonood. Siyempre hindi natin makakalimutan yung pinaka-paborito nating technique, yung plangkita. Mas maganda kasi gumamit ng plangkita sa mga ganitong gupit kasi para mabilog siya lalo, mas mabilog. So lalagyan din natin siya ng line style sa may bandang line up. So nagdemand siya, ginawa lang natin. So dinubli ko ng labaha para mas malinis. Ganun kasi yung ginagawa ng mga nag-hair art, dinudubli ng labaha. Thank you. Ito na. Dito na tayo sa shaver natin. I-shave na natin yung sa bandang guideline sa may bald area. So let's do this, kagunting. Sana panuorin hanggang dulo. Sana may share nyo sa akin yung 10 minutes na time nyo. Panuorin lang to. Malaking tulong po sa akin to. Thank you. Huwag din kalimutang tanggalin yung mga natitirang buhok sa ibaba kasi minsan din natin napapansin yung mga yun, lalo na sa leeg, sa part ng leeg. So ginamitan natin ng labaha. Tsaka ang pinaka-importante, pagpagin palagi. Ayaw kasi ng client na naiirita sila dahil sa buhok. Mas maganda pa rin linilinis palagi. So ito na yung finished product natin, mga kagunting. Sana pinanood nyo hanggang dulo. Huwag na rin kalimutang mag-like sa video na to, like. Tsaka huwag na rin makalimutang mag-subscribe. Peace!